Naubos. Ubos See? si Mot. Ubos. Except for the skin. Ay, ayoko talaga Kasi yung skin is more fatty kasi ito kaysa sa baboy. Si Mot siya except for the Walang natira. sitsi. Yung mura lang, yung set lang. Ayan, oh. With rice na ba yan? Kaya nga, tingnan natin. Ito ano to? Boneless chicken with rice type. 48. Pwede na yung ganyan. Oo. Whole chicken nga, 58. Oh. Tapos meron din ganyan. Oo. Whole chicken. Tapos order na lang tayo ng dalawang rice. Ito rin. Hindi lang. Tapos dalawang rice. Whole chicken talaga, ubusin mo. Ikaw. Sharon. Sharuman. Ganon kakagutom. Kung di mo ibubos yung whole chicken, hindi mag-Sharon tayo. May plastic po dito. Kaili. Press! Open, come on. Yeah. Visit ka. Tanong mo muna, syempre. Highness chicken, may curry Yung ano chicken. nila, 16 yung ano, rice nila. Mahal naman ng rice. Yun na lang ano, yun na lang whole chicken, tapos rice, or yun na talagang yung may rice na lang, yun no? Pag mag-whole chicken kasi tayo, magkano? 58. Yan Tapos na lang, 16, 16. Yan medyo na lang. marami din yun, yung 49. Oh, yan na lang. Same signature dish. Okay, order ka na. Imbis na makatipid tayo, wala eh. Salt and pepper. Orderan mo na ako. Sige na. Yun na lang 49? O, sige. Or 48? Yung 49, ano ba masarap? Yung 49 no? $1 lang naman ang difference. Mag-isang 49, mag-isang 48 ka na lang. Hindi, gusto ko yung 49. Or baka masarap lang yung tingnan. Dahil may sauce. Kuha mo ang 48. Come on. Sige. Saan ba mag-order? Dito. Inosente. Uy, may footstep pala. Sabihin mo ano. Uy, paano ba natin yung paa ng manok? Order na. Tingnan mo yung paa ko. Saan ba dito? Hindi ko makita. Dito oh. Eh, ito yun. Isang 48, isang 49. Now we want to tell you. Tara na. Yeah, 148, 149. Tara ni ate. Taran ni ate. Upo ako be. Okay. Masarap. Masarap. Marami. Good. First time ko. Maraming manok. Oh, sorry. Masarap daw talaga, be. Oh, tingnan natin. Try lang natin. Kung masarap ka talaga. Hi, chicks.
Tararara. May soup. Sarap ng soup. Meron siyang soup. Tingnan natin. Uy, nakakabusog, be. Ang daming rice. Only yung rice. Kabila. Ay, ito yung sa'yo. Tanggalin na natin ito. Total, kakain na tayo. The soup. Yung soup niya. Masarap siya. Hindi mo pa nga natikman. Masarap na agad. Hindi. Oh, tingnan mo. Marami. Yung rice talagang mabubusog tayo. Kaysa mag-Jollibee tayo, di ba? Makin mo yan. Piso lang yung sauce. may charge ang sauce. $1. Ano, masarap siya? Masarap ba? Masarap siya. Masarap. Yung chicken, tikman mo nga. Masarap nga. Ano sa sauce? Ginger, Ginger. garlic. Tapos ito, atsara siya. Yun. Sarap daw. Eh di, wow. Ito yung soup. Oh, soup lang talaga. Seaweed. With sauce. Hindi tayo lugi. Tapos, crunchy. Masarap ba? Malasa. Yung salad nila masarap din. Hindi siya maalat. Tama-tama lang yung timpla yung chicken. Ano mas masarap yung Jollibee or dito? Color na. Mas okay dito kasi nabubusog tayo. Kaya ng rice nila, tapos nalalasahan ko yung tamlad. Ay, oo. Akala ko ba nagda-diet ka? Lunch naman eh. Pag dinner. Dinner. Pag lunch, okay lang. Okay. Guys, try nyo to. Sarap. Oo nga. Sarap na. So, ayan guys. Sulit, busog, and see you next time. Bye-bye.